So what's up mga guys, welcome sa Delicious TV. So ang menu natin for today ay creamy meatball soup. So ito po ang ating mga ingredients. Siyempre hindi mawawala ang ating beef mince, and then gagamitan natin ng beef broth, and then fresh egg, onion, garlic, sugar, corn flour, chili powder, salt, and then ang ating plain flour and black ground pepper. And then gagamitan natin syempre ng water yan, pang soup natin. And then fresh milk, cooking oil, cabbage, and carrots. So ayan lang ang ating mga ingredients. So simulan na natin. So ang una natin gagawin guys, timplahan muna natin ang ating beef ground or giniling na baka. Lagyan natin ng pepper, salt, and sugar para may lasa na guys pagka dinipry natin. Then lagyan natin ng konting garlic and onion. And then lagyan natin ng ating flour and corn flour. Ayan guys. Then mix lang natin to hanggang sumama ang lahat ng ingredients guys. So ayan na ang texture niya guys. So pwede na natin ilutuin yan. So ayan guys, naka-ready na yung ating cooking oil. So i-deep fry na ngayon natin ang ating meatballs. So pagkuha niya lang ng isa, then pipilugin lang natin yan. Ganyan lang guys. Then ilagay natin dyan. Yung saktong laki lang. Then mix lang natin guys para hindi masyadong dikit. Hintayin na natin na maluto yan yung ating meatball. Ganyan na guys ang luto niya, golden brown lang. Dahil iluluto pa naman natin ito siya mamaya sa may soup. I-mix natin. So alisin natin yan. So ito na guys ang texture niya ng ating meatballs. So ang next step guys, igisa na natin ang garlic. So same teflon din siya guys. Magbawas lang tayo ng cooking oil. Then ang red onion. Then saute muna natin dalawa na to guys hanggang mag golden brown or lumabas ang aroma niya guys. So pag ganyan na guys, nag golden brown na, ilagay na natin ang ating water na pangsabaw. Then natin ang 1 liter. Then ang ating fresh milk, ating salt, ground pepper, sugar, beef broth. Then lagay na rin natin ang ating carrots guys. Kinat natin ang cubes na maliliit. Then takpan muna natin guys, pakuluin muna natin ang mga 5 minutes yan para sumasa yung nilagay nating mga flavor. So, after 5 minutes guys, then alisin natin ang takip. Then ilagay na natin ang ating meatballs. And then ang ating cabbage. And then yung ating corn flour. Mimixan lang natin to ng water guys. Gagawin natin slurry para mas ma-thick guys ang ano niya, sauce. So mix lang natin ang water, then mix natin guys para maging creamy or thick ang ating sauce. Turn natin guys i-mix yung ating slurry. So ilagay na natin dito sa soup na ginawa natin para mas maging creamy. So i-mix lang natin guys. Then pakuluin lang natin guys yan mga 2 minutes. Na ilagay na natin ang slurry. So ilalagay ngayon natin ang ating fresh egg na isa. Then mix lang natin guys. So done ang ating cream of meatball soup. So ayan na guys ang texture niya. So let's plate. So mag-transfer lang tayo guys sa ating
soup plate or sa ating plate. Wow, napakasarap, delicious. Then ang ating meatballs. Then lalagay natin ngayon guys yung ating chili powder. So optional lang guys yan kung gusto nyo ng medyo spicy. So well done ang ating cream of meatball soup. So kung bago ka pa lang guys sa may channel ko, huwag mo nang kalimutan i-subscribe at i-like para update ka sa mga latest video ko in the future. So see you my next vlog mga guys, and bye.